friendship, good evening. Adi Life has come. Hello, andito na naman ako. Ano na naman, mag-disturbo na naman sa timeline ninyo. Ito, nagluluto na naman kami ngayon ng tinulang manok na Bisaya. Ito, mga friendship po. Yan, kumulo na yung tinulang manok natin. Ayan, malapit na siya maluto at makakain na mamaya. Ito pa dito, mayroon pa tayong ito. Haha. Adobong manok ito. Yan, Bisaya din. Ay, hindi pala to Bisaya, mga friendship. Blower, Bantry. Ay, kwan, tawagan na ganun. boiler, Boiler. Ay, boiler. Yes, boiler na hindi ko na maano masabi yung boiler. Boiler ito na manok. Yan.